Magandang araw mga katropa. Sa ngayon magpo-full wave tayo ng SYM bonus. Una, tanggalin muna natin itong crankcase para ma-rewind natin, okay? So ito na yung crankcase ng SYM bonus. Ngayon, i-rewind na natin siya. Napaka-importanting ma-rewind natin to mga tropa para gumana yung charger natin, yung 5 wires charger o yung RR na tinatawag natin. Yung regulator. So, tanggalin muna natin itong stator para may-rewind natin ng maayos yung crankcase. Okay. Tsaka nga pala mga tropa, pag bago lang kayo sa channel ko, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel para updated kayo sa mga bagong wiring video tutorial na aking ilalabas, okay, tungkol sa mga motor. Araw-araw magbibigay ako ng tip kung paano mag-wiring ng motor. Okay? So ngayon, nabaklas na natin. Magre-rewind tayo pero ipapaliwanag ko muna sa inyo kung para saan tong mga wire na to para hindi kayo malito. Okay? So ito. Saglit. Okay. Naman yung camera para makita nyo mabuti. Itong kulay puti na wire na to, ito yung charger na galing dun sa lumang regulator, ano. Huwag nyo nang tatanggalin yan kasi lahat, tandaan nyo, lahat ng puti na wire sa stator, kahit anong uri ng motor, huwag nyo nang gagalawin basta puti na wire. Okay? So itong dalawang magnetic coil na yan, karugtong yan ng dilaw na wire. Iisa lang yan, magkarugtong yan, dalawang yan. Okay? So, susunod, itong dilaw, tatanggalin natin yan. Pag magpo-full wave, dilaw lang tatanggalin. Tapos ito yung ground. Yung ground, tatanggalin din natin yung ground. Okay? Yung dilaw, tsaka itong ground, tatanggalin natin. Ha? Yung lang gagalawin natin dito. Puputulin natin yung dilaw, tsaka yung ground. Okay? So, putulin ko na. Ito lang ginagamit ko dyan. Blade cutter lang ginagamit ko dito. Dahan-dahan lang yung pagtitik-tik nyo pala. Kasi, baka mabasag yung guard nung magnetic coil. Okay? So, ayan. Tanggalin natin yung dilaw, tapos sunod yung ground. Bakit tatanggalin yung ground? Kasi sa full wave, dapat floated yung ground. Dapat floated siya, hindi siya yung naka-body ground. Okay? So, itong dilaw na to, ay itong ground na to, pag natanggal natin, yung dilaw, at itong ground, pagsasamahin natin. So, silang dalawa yung magkakasama. Okay? So, ihinangan natin to, yung dilaw, dudugtungan natin ito ng wire, okay, para i-connect naman natin dun sa tinanggal nating ground. So, putol muna tayo ng wire, tapos hihinangan natin. Kung gusto nyo pala mga tropa, matuto na ibang wiring, meron ako dyan sa baba ko, meron pa ako mga ibang video tutorial na pwede nyo pakinabangan para matuto. Huwag nyo rin kalimutang i-like tsaka i-share tong video natin mga tropa. So ito, ano man natin, dugtungan mo natin siya. Okay, okay, ayan, dumikit na. Tapos itong wire na to, ilalagay natin sa ground, no? Yung ground na tinanggal natin, pero lagyan mo natin siya ng electrical tape para hindi siya bumangga dun sa body ground. Kasi pag bumangga sa body ground yan, hindi rin effective yung full wave natin. Dapat floated lahat siya, walang babangga. Okay? So, ano yung natin siya mabuti. Kung gusto niyo palang matuto mag full wave ng Raider 150 at iba pang motor, meron akong video tutorial dyan mga tropa sa hanapin nyo na lang. Huwag nyo na rin kalimutang mag-subscribe sa akin channel para updated kayo sa mga wiring tutorial na gagawin ko. Okay? So, ito na. Ilalagay natin siya sa ground na. Yan, ganyan lang, napakadali lang. Tanggalin na yung dilaw, tapos tanggalin yung ground, tapos pagsamahin nyo yung dilaw at ground na tinanggal natin, okay? So, ganyan lang, napakadali lang mag full wave ng SYM. Napakaganda ang full wave mga tropa, kasi ang motor na hindi naka full wave, 8 months to 1 year lang yung life ng battery, yung tinatawag niyang lifespan. 8 months to 1 year lang. Hindi ka tulad ng naka-full wave ka, maaari kang mabot ng 1.5 year, 2 years o 3 years. Pero
based doon sa SYM ko, 4 years na hindi pa nagpapalit ng battery, malakas pa rin. Kasi yung SYM ko, kakalabas ko lang ng kasa, pinulwave ko na kagad eh. So, 4 na taon na siya ngayon, hindi pa rin ako nagpapalit ng battery. So, effective yung full wave. Kahit hindi ka naka-LED o hindi ka naka-sound, mas maganda kung i-full wave nyo yung motor nyo. Kahit ordinaryong ilaw lang, kahit ordinaryong headlight lang yung gamit nyo, i-full wave nyo para mas maganda. Okay? So, ito na. Dinugtong ko na siya. No? Ayan na. Yung dilaw, papunta doon sa ground na pinutol natin. Sila yung magka-partner. Okay? Dinugtong ko na siya. Okay. Tapos, ayan. Okay na yun. Ganun lang. Napakasimple lang. Napakadali lang. Tapos, ang sunod natin yung gagawin ay yung dulo nito, yung dulo ng sakit niya. Hindi guys, dali lang. At ibalik muna natin. Iwasan nyo pala mga tropa na maipit yung wire ha. Pag ibinalik nyo para hindi na kayo magbaklas uli. I-align nyo na lang mabuti. Okay, so ito na. Nailagay na natin. No? Yung pinakadulo pala nitong wire na to mga tropa. Kung ito, nilagay na natin yan na. So natin gagawin ay tagalin mo itong dalawang dulo na to. Tapos i-check natin kung tama ba yung pagkaka-full wave natin. May paraan dyan para ma-check natin kung tama yung pagkaka-rewind. Una, itong tester clip, ilagay mo muna sa body ground. No. Tapos, paandarin mo yung motor. Kailangan umaandar yung motor. Ha? Tapos, iti-tester natin to isa-isa itong dalawang to. Itong puti, dapat hindi siya iilaw. Ayan, parang ganyan. Tapos itong dilaw, dapat hindi rin siya iilaw. Kasi pag umilaw yan, ibig sabihin may naipit na wire o mali yung pinag-wiring nyo sa loob ng stator. Babaklasin nyo uli yan. So, paano naman natin malalaman kung good yung wiring natin? Ganito. Yung tester clip natin, ilagay mo sa puti o kaya dun sa dilaw. Walang problema kahit saan dyan. Basta kahit isa dyan, tayo mo ilagay yung tester clip. Tapos, ito. Dapat umilaw siya. Yan, umilaw. Ibig sabihin, good yung pagkaka-rewind natin. So, wala nang problema. Good na yan. Okay? So, alam nyo na kung paano mag-tester ang tamang pagbawiring ay tamang pagpo-full wave. Ha? Okay. So, susunod itong regulator na. Yung dilaw ng regulator, ilalagay mo dun sa dilaw nung galing stator. Parang ganito. Okay? Susunod, yung kulay pink na galing ng regulator, ilalagay mo dun sa kulay puti ng galing stator. Tinanggal natin dalawa kanina, di ba? Parang ganyan. Tapos secure mo siya ng tape. Okay? Yung dilaw sa dilaw, tsaka yung pink sa puti ng galing stator ha, mga tropa. Okay. Tapos susunod ay yan mo natin. Baka hindi kasi pwede magdikit ng dalawang to kasi hindi rin gagana, baka malobat din. Okay. So ito yung dating lagayan ng charger niya. Tinanggal ko na yung socket niya kasi hindi naman siya magbabalik sa original na charger na eh. So pinutol ko na. Ito yung dating socket niya. Susunod itong kulay green natin, no. Ito. Yung kulay green ng regulator is doon din sa kulay green ng dating socket, no. Yan. Kasi yung kulay green ay ground siya. Okay? Solid green, ground. So, ilagay natin muna. Okay. Tapos, balutan natin ng electrical tape. Okay. Susunod natin ay kulay red, no. Ilalagay mo rin siya sa red, doon sa red ng dating socket ng regulator. Ang red ay positive naman siya, no. Positive na galing battery, ah. Dalawa kasing positive ng SYM. Kulay red galing battery, tapos kulay black, yung solid black na galing naman sa ignition key. So positive din siya. Kumbaga, pag hindi mo sinusi, walang supply yung kulay black. Pero pag sinusi mo, may supply yung black, pero positive pa rin.
Okay? So, ibalot muna natin tong pula, yung red. Okay, secure na. So, next natin, itong kulay itim. Itong kulay itim, napaka-importante ito mga tropa. Dapat ilalagay nyo to. Kasi pag hindi nyo nilagay ito, may chance na lulubo yung battery nyo. Yung iba, mapupundihan ng ilaw. Yung iba, lumulobo yung battery. Ang trabaho ng kulay itim ay siya yung nagko-control ng voltahe para hindi nyo tumaas, hindi mag-over voltage yung regulator nyo, hindi mag-over. So, pagsamahin natin itong black tsaka dilaw, kasi kung makapansin nyo, yung dilaw, headlight yan na kung hindi ka pa nagpo-full wave, hindi pa napo-full wave yung motor mo, galing siya sa makina. So ngayon, iba-battery operated natin siya. Yung dilaw ng dating regulator, tsaka yung solid black ng full wave, so supply natin siya ng positive. Positive siya. Para masupplyan siya ng yung headlight, magiging battery operated na. Yung solid block ng regulator, masupply din ng positive para yung voltahe hindi niya ma-overcharge. Okay? So ito, ayusin muna natin to. Ugaliin nyo mga tropa na pagkatapos nyong may saayos yung wiring, matapos nyo may tap sa mailagay yung mga wiring sa mga ganda, ayusin natin, balutan ng electrical tape para iwas grounded, iwas na rin dun sa mga sumasayad sa mga ground, ganun. Okay. Tapos itong kulay puti, wala na yan. Yung dating galing sa dating regulator, wala na yan. Hindi nyo gagawin. Tatakpan nyo na yan. Pero kahit di nyo naman takpan yan, wala naman problema kasi wala naman supply na wala nang supply yan, dead na yan. So ito, ko muna. Ayusin muna natin yung pagkakahilera ng wire. Okay. Tapos itong kulay brown na to, ito yung wire na karugtong nung kulay itim tsaka kulay dilaw, kung matandaan nyo, di ba? Ito 'yon. So, itong brown na to, itong wire na to, na yung dilaw tsaka itim to, di ba? Ilalagay natin siya sa solid block. Ayan. Ayan, solid block na wire. Okay? Kahit sa ang solid block mga tropa, kahit dito o kaya kahit sa ang wire kayo kumuha, basta solid block, walang problema dyan. So ito, ayan, yung solid block na yan, sa flasher ko siya kinuha, flasher. Pero kung kahit saan kayo kumuha ng parting motor, kahit saan parte ng motor kayo kumuha ng wire, basta solid block ha. Okay, so pagkatapos nyan mga tropa, okay na. Tapos na yung full wave natin. Ganun, napakadali lang, okay? Okay na, tapos na yung full wave. So mga tropa, kung nakatulong sa inyo itong video tutorial ko, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel, i-like nyo, i-share nyo na rin sa mga barkada nyo para matuto rin sila mag-wiring, okay? Okay, tignan muna natin yung voltahe kung tama yung voltahe, okay? Isauli muna natin to, okay? Pandali natin yung motor, okay? Ito na. Dapat ang voltahe nito mga tropa hanggang 14.5, 14.6, 14.7 lang or 14.8. Pero pag tumaas ka ng 16, 17 ang full wave nyo, hindi na siya safe. May problema yung regulator nyo, yung charger nyo, magpalit kayo ng ibang brand. Okay, parang ganito. Dapat ang ganyan ng limit lang. Okay mga tropa, mga tropa, salamat pala ha. At sana natuto kayo sa wiring tutorial ko, okay? Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Salamat.